Ito yung sinasabing regular. Ito yung regular. Ayan. So, magkano naman po yan, ma'am? 1K dito, pag pinadala, 15. Okay. Ito yung jumbo, 2KD. Okay. Pag pinadala to, dati 25. Pero ngayon, dahil sa COVID at saka yun nga, advance ng Christmas promo namin, hanggang December na rin yun. Okay. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, kumusta na kayo mga kabisdak, mga kapwa kong OFW? Ayan, kumusta na kayo? So ngayon mga kabisdak, for today ay pupunta tayo doon sa isang padalahanan dito sa ng cargo ng Balikbayan Box dito sa Pahil. Kasi plano nating magpa-cargo doon sa ating pamilya sa Pilipinas. So hanapin natin yung Jisan Cargo, Jisan International Cargo. So, ito, umakyat ako. Nasa taas na ako ngayon. Ito. So, hanapin natin kung saan yung Jisan. Brother, you know that Jisan Cargo? This one, huh? This one, this one. This one? This one. So, ayan po yung Jisan Cargo. So, tingnan natin kung may tao. So ito po yung shop nila. So titingnan natin kung magkano yung box na yan. Kasi plano ko kasing magpapagahe ng extra large na Balikbayan Box. So sa mga kapwa ko OFW na dito sa Kuwait, sa mga gustong magpadala papunta Pilipinas, so ito po yung shop nila. Located po to sa dito lang sa Pahil area. So kung makikita mo yung mosque, in front of mosque, tapos may makikita kayong mga padalahanan dyan, yung mga Aman, Big, ayun. So akyat lang po kayo, second floor. So makikita ito po, bungad nitong dito po, ayan. So may hagdanan dito, ayan. So ayan, ito po yung bungad ng hagdanan. So pag akyat nyo, so in front yan, ayan na po yung Jisan. So samahan nyo ako at silipin natin yung Jisan Cargo doon sa loob. Ayan. So tala na guys. Ayan. So ayan na po guys. So open natin to. Hello madam. Good afternoon. Magkano ba ang box nyo dito, ma'am? Sa ito ba yung Jisan, ano? Ito yung shop, di ba? So, balak ko sanang magpadala ng extra large na box. Okay lang. Sige, may promo kami ngayon. Gusto mo? So, ano ba yun? Anong promo na yun, ma'am? Dahil dahil sa COVID at saka kasama na rin pati yung sa magpapasko na kasi. Saan ba sa Pinas? Sa Cebu lang naman po ako, ma'am. Tamang-tama, Kuwait to Cebu, direct ang container natin. Okay. Mas madali. Mas madali. So, pwede mo pa akong i-guide, ma'am, kung magkano yung kasi 'di ba may by sizes po yung box na 'yan. Ang extra large. So, simula po tayo muna sa pinakamali. Minsan kasi, ma'am, yung mga kasama ko kasi sa trabaho at yung mga kilala ko. Ito yung sinasabing regular. Ito yung regular. Ayan. So, magkano naman po yan, ma'am? 1K dito, pag pinadala, 15. Okay. Ito yung jumbo, 2KD. Okay. Pag pinadala ko, dati 25. Pero ngayon, dahil sa COVID at saka yun nga, advance ng Christmas promo namin, hanggang December na rin yun. Okay. Bibigay ko na lang ito ng 20. Okay. Tapos, ito yung large. Ito yung sasabi ng large. Ayan. Okay. So, Ayan, large na yan. box. Large. So, marami-rami. 1.5 ang empty. Ang padala nito, dati 20, ngayon 18 na lang. Ito yung extra large. So, ba extra large? Ito yung 3KD ang empty. Pero pag nagpapadala kayo, bibigyan namin ng ayun nga, yun nga sinasabi ko nasa una pa lang. So, may promo kayo? Oo. Ayun.
So, ngayon guys, kung gusto nyo magpadala kasi malapit na po ang Christmas. So, at saka alam nyo na ngayon sa sitwasyon ngayon, so bisitahin nyo po tong Jisan na International Cargo. Ano lang po to, located po dito po sa Pahil po, in front po of Muski. Malapit lang po to sa KFC. Ayan, kung may makikita kayo dyan guys na mga padahan like mga Aman, ayan, BEC, sa taas po nun. So, ano pong number te? Office number 25. Office number 25 po. Ah, okay. So, hindi lang po ba ang mga box lang ang pwedeng padala dito? Hindi. Mayroon din mga trunks, mayroon din drums, mga different size. Pwede kami kaya ng mga appliances, pwede rin. Walang problema. Okay. So, depende po yun sa amount. By dimension So, naman. So, maganda guys. At sa mga gusto dyan na magpadala na, wag nyo nang sayangin ang pagkakataon po. Puntahan nyo na po itong Jisan. So, may contact po sila guys. I-ano ko sa inyo. So, ito po yun. Ayan po, nakalagay sa box. And po yung Facebook nila at saka yung Gmail, saka yung mayroon po silang ito, complete na location po nakalagay. Ayan po. Address sa Pilipinas, Jisan Cargo pa rin. Ayan, so address sa Pilipinas, Jisan Cargo din po. At nakasulat din po itong mobile number dito sa Kuwait sa office nila. Sa mga gustong magpahatid, sa mga kapwa natin mga OFW na nandito, hindi makakalabas, pwede rin po tawagan yung number na yan. So, ayan po. Ayan yung available na box nila. At ito po yung office nila. Ayan, nandyan po si Ma'am Mera. Ayan, Ate Mera. So, hanapin nyo lang po si Ate Mera at sa isa niyang kasama dito sa loob. Ayan po. So, available po sila. So available po siya until start morning 10, di ba te? 10 AM. So mag-close po sila ng dito sa office 6, pero yung mga tao hanggang 4 lang sila. Okay. Yung sa labas yung magpipick up at saka magde-deliver. Pero yung tawag anytime naman. Okay. So yung tawag po anytime po na pwede niyo makontak sila po. Ayan. So sagot naman daw. Ayan po guys, malinaw po yung sinabi ko at yung kay Ate Mera, yun nga dito nga sa pagpapadala ng Balikbayan box. So ito po yung office na makikita niyo yan, office nila. So maganda. Ayan. So ito po sa ayan. So tawag na guys. Wag niyo nang na sa promo namin. Ayan, sa promo nila. Sayang yung promo. Ayan, di ba? Madala niyo na kasi hindi alam. Tama. Kaya nga. So at least kahit papaano makasave naman tayo. Ayan. Anyway guys, ito na, sana makatulong to sa inyo, lalo na sa mga nandito sa Kuwait. Ayan, so wag lang palampasin, tawagan nyo na. Anytime naman na pwede nyo matawagan, available naman ang number. WhatsApp, Imo, Viber, ayan. Or regular calls, ayan. So, anyway, kung bago lang pala kayo dito sa channel ko, ayan, don't forget to subscribe, ha? So, like and subscribe. Like, ayan. At comment down below para masagot ko rin po kayo kung may katanungan kayo regarding sa Jisan International Cargo po. Ayan. At paki-share po. At ingat po kayo at God bless. Bye-bye.